Ito ang hatid ng ilang kusinero at kusinera mula sa Philippine Chef Society, isang grupo ng mga taong nagtatrabaho sa culinary industry, mga chef at may-ari ng catering services. Maliban sa kanilang interes sa pagluluto ng masasarap na pagkain, nagkakaisa rin ang members ng Philippine Chef Society sa paghahatid ng tulong sa mga nangangailangan nating mga kababayan. Ayon sa admin ng kanilang Facebook page na si Chef Tess Espiritu, regular na nagsasagawa ng iba't ibang charity works ang kanilang grupo tulad ng free livelihood trainings, feeding program at seminars na mapakikinabangan ng mga Pinoy. Dagdag pa ni Chef Tess, nagtutulong-tulong umano ang kanilang mga members mula sa paglikom ng salapi hanggang sa paghahanda at pamamahagi ng tulong sa mga nangangailangan. Aniya, masaya umano sila na makapagbahagi ng tulong sa mahihirap nating kababayan. Maliban dito sa Pilipinas, may mga chapters din ang Philippine Chef Society sa labas ng bansa. Kaya maging sa abroad ay nagsasagawa rin sila ng iba't ibang charity works. Nakakataba naman talaga ng puso ang ginagawang pagtulong ng Philippine Chef Society. Kudos po sa inyo dahil sa inyong ginagawang something good!